Oh. Kahit ako hirap, hirap. Gaano kahirap dito, sir? Hindi ko akalain na dito lang, grabe naman. Grabe oh, yun yung tinutulugan niya oh. Yung anak niya, tsaka asawa niya, andun sa biyanan. Tapos siya, dito lang siya mag-isa. Kumain ka na ba? Kaya na po, kaya nga pangapuna po. Launa na. Oo, kaya pangapuna po, wala, pangapuna lang po yan. Bali nagsaing ka ng pangapunan. Dami na po lang po, kumain. Gusto ko, makasama yung pamilya ko eh. Kaya lang, walang kayahan mang pa. Kita ko sa araw-araw, sapat na siya, sapat sa gatas. Gusto mo na rin sila makasama sa pagtulog mo. No? Kuwela oh, yan, magkakasama-sama ulit kami dito at may nakita kami dito na bigyan namin ulit ng ayuda. Yung dalawa na bigay namin kasi marami nga sila sa isang bahay. Ito nakita lang namin kanina habang nag-ikot kami dito sa C6. Yung bata na maliliit. Tara to. Yan, sama mo pa di. Sama ka. Ito eh. Ba't ka sumigaw nung may dumaan na na taong grasa, ba't ka sumigaw? Sabi mo kasi umakyat ako eh. Pinapakit lang naman kita. Pinapakit lang naman kita. Anong problema dun? Ha? Yan. Ito kami dito nung sa binablog ni anak ni nung binlog ni Nathan. Yung mataas na yan, parang Yan. Oo, mataas na yan. Sino mga nakatira doon? Ngayon? Wala, pagkaya lang kami. Si nanay, nandun nanay. Ba't tayo mo padalhin sila nanay doon? Malaki pala bahay. Sila kasi, hindi sila magkasundo-sundo kasi sila eh. Nanay. Okay. Nanay ng asawa niya. Kasi ako wala kang pamilya dito eh, nasa malayo ang pamilya ko. Kaya away sila eh, kaya pinupunto sila dito. Pero nandito kami lagi. Okay. Saan nagpunto siya? Masbate. Bulan tan eh. Bulan susunod. Harap, bias kami. Yan, bulan sorsogon niya. Kawit lang. Itong video namin to, ang purpose nito is para makatulong din. Nakita ko kasi yung mga bata rito kanina naglalaro-laro. Kaya sabi namin, puntahan natin puntahan ng konting tulong. Ako der, sa totoo lang na hindi naman talaga ganun kahirap yung buhay namin kasi. Oo nga. Ang akin lang talaga, nabubuhay lang kami dito. Nabubuhay kami ng maayos na Pero sila nanay, yun talaga hirap, no? Sila nanay, hindi lang ganun hirap din kasi si tatay, silang dalawa naman lang. Si tatay, mayroon din trabaho sa palengke yan magagabi. Nandito lang kami sa area na to, naganabuhay kami. Sige kuya, Sige po. hindi na kita istorbohin ng mabayan, no? Kunin mo na lang yan para Maraming salamat. kapang dagdag nyo rin yan. Kuya, may nakita kaming isang lalaki na nakakariton. So tulungan namin to. Yan. Pinapunta namin kay Tito Oslik para mabigyan namin kahit papaano ng tulong. Eto. Mga kalakal. Mga kalakal pala. Boss! Sa'yo tong kariton? Sa'yo yan? Dito mo, si Jacob. Magbebenta ka? Nakakala. Kaya mga kakwelo, okay lang na videoan ka namin, mga charity vlogger kami ng Taguig. Yan. Anong pangalan mo kuya? Juni Canite po. Ano na? Juni Canite. Juni Canite? Yan mga kakwela yung kanyang Dito tayo sa malilim. Mainit dyan. Dito tayo. Ayan Dito tayo pa. Usap mo lang dito yan. Dito tayo sa malilim. Ilan na anak mo, sir? Dalawa po, sir. Ilan taon ka na, boss? 32 po. 32. Ito lang talaga trabaho mo? Pangang... Ito yung nagtatanim ka? Ito yung mga tanim mo.
dito pala siya. O, yan, o. Ano yung mga kadalasan tanim dyan? Tanglad, malunggay po. Tanglad, malunggay. Okay. Yan, mga tanim niya. Saan siya nakatira? Hanggang dito na po. Saan ka nakatira, boss? Dito na po, kubo-kubo ko po. Ay, dyan ka lang? Opo. May taniman na po rin sa kabila eh. Ah, pwede ba kami pumunta doon sa kubo-kubo mo? Sige, magdala na tayo. Puntahan natin yung bahay niya. Oh, nakakaawa din si kuya, oh. Ang payat, tapos ano. Ayun yung kubo-kubo niya. Nasa ilalim. Okay. Nakalimutan ko na naman yung pangalan niya. Buti nakita siya na dito, Slek. Ito, yung bahay niyo? Diyan lang kayo? Oh, pero makina po ko sa labas eh. Dito po, ano po ito? Pwedeng bumaba? Opo po. Baba tayo para mas maganda. Baba tayo. Yan. Ba? Matindi bangin to ah. Di sila natutulog Teo. Hindi sila natutulog oh. Okay, ano mo? Grabe. Diyan talaga kayo umihiga lang? Tapos, dito po ba? Yan dito lang sila umihiga. Diyan din kayo nagluluto. Kasi mga damitan nyo, boss. Ano lang po, nandun sa kapila po. Sir. Ah, bali may isa pa kayong bahay. Nandun yung ina ko, sabihanan ko. Dito lang. Ah, sabihanan mo, tas ikaw dito ka lang. Kasi may taniman po ko sa kabila. Ah. Wawa naman kayo dito. Eh, paano yan pag umuulan? May ilan lang po rin pa dyan. Ano ulit pangalan mo, kuya? Johnny Canidi po. Johnny Canete. Ilan taon na ulit? 32. Ilan na yung anak mo? Dalawa po. Dalawa. Anong taon na? Ano po, tatlo na yung panganay. Magtatatlo na yung panganay. Yung pangalawa, Isa po naman siya. oh, baby pa. Oh, baby pa, ano? Eh, yung ano nyo po, yung asawa nyo, anong trabaho? Pantila po pala. Bantay lang ng bata. Tapos ikaw, Mulay kalakal. gulay kalakal. Ito kuya, oh. Kuya, ano, pengi pa nga akong isa pa. Ito. Ito kuya, oh. May dala ako dito. Salamat po sir. Ito namin lagay. Dadagdagan ko pa yan, dagdagan ko pa. Maraming salamat po. Ito isa pa. Pengi pa isa. Dagdagan ko. Ay, mga kasamahan ko, mga charity vlogger din yan. Salamat po sir. Sige po sir. So kuya, matanong kita, anong yung mga una talaga? Dito talaga kayo? Ako dyan po kami sir. Dati kailan, dinimulis po po sir. Ah, dinimolish yung bahay nyo. Opo, marami po kami dyan. Oh. Abi oh. Kahit ako hirap, hirap. Gaano kahirap dito, sir? Maano? Oh, hindi ka pa kumakain, sir, oh. Ano lang po, pasaas na. Kakasaing lang. Ang hirap ng kalagayan niyo rito, sir. Dami po, di po pwede, hindi pa tayo po yung mga tulad. Dami po kumata rin yan. Grabe, si Kuya Abi. Pero hindi ba kayo nangupahan, sir, dati? Ito, kunin ko mo yan. Ayan. Ito, dalawain ko na, boss, ha. Maraming salamat. Ma'am, maraming salamat po. Sige po. Ayan. Hindi ba kayo, nangupahan dati? O ano? O minsan na may nagpatiraman lang sa inyo? Sayang. Kailangan po na kita. Magkano ka nakita mo, boss, sa kalakal sa isang araw? 300 isang araw. Tapos gulay, Ulat sana. po yung umaga po, nagbibilang po lang ulit. Ikaw rin. Nagja-jogging po. Grabe. Ilan taon na kayo dito nakatira? Lima na po. Hindi naman taon na. Labis po kami pinakano dito si rito eh. Pinapalis kayo ng mga SO? Kung mga pinapalis daw sila ng mga SO dito.
Akala ko kanina, butas to. Sabi ko, expect ko. Nandiyan kayo. At di ko akalain na dito lang. Grabe naman. Grabe oh. Yun yung tinutulugan niya oh. Yung anak niya tsaka asawa niya andun sa Biyanan. Tapos siya, dito lang siya mag-isa. Kumain ka na ba? Kaya na po, kaya nga po, nakuna po. Launa na. Oo, kaya po na po, walang pangapuna lang po yan. Bali nagsaing ka ng pangapunan. Dami na po lang po kumain. Oo. So ito, pinapabigay din ni Ate Delo. Ano, 200. Parang ito paano, may pang ano ka. Sir, salamat po sir. Yung si Ate Del, yung babae. Mabait yun si Ate Del. Yan kuya, baka gusto mong marami kaming may mga sponsor kami na pwedeng tumulong sa'yo kung sakali man. Baka may gusto kong hilingin sa kanila. Ano lang sir? Gusto ko makasama yung pamilya ko eh. Alam, walang kayahan man pa. Kita ko sa araw-araw, sapat na sa gatas. Gusto mo na rin sila makasama sa pagtulog mo. No? Hindi ko kaya kita lang sa kalakal ng gulay. Sapat ng kita na. Hirap talaga ng ganito sitwasyon. Bali, nag-start lang to nung na-demolish kayo. Bali, may bahay talaga kayo dati na maayos. Oo, dyan po. Demolish po nito siya, may dyan siya. Dito ka lang ba araw-araw? Opo sir. Dito ka lang naman no? Minsan, wala rin ito. Nandun ako sa bilang. Tatanim ko doon sa kabila. Yan, sa mga nais pong tulungan si Kuya, aminado tayo, medyo malakas pa siya. Hindi siya katulad ng tinutulungan natin ng mga matatanda. Pero kung ganito naman yung kalagayan niya, sobrang hirap. Ay ngayon request niya na mabigyan sila ng, gusto mo maupahan? Kahit na, halimbawa, kami magbibigay ng down deposit. Tsaka ikaw na bahalang magtuloy nun sa una. Pang-start na po ba? Pang-start lang talaga. Yan, sa mga nakakapanood po nito, sana matulungan natin si Kuya. Anong palayo mo, Kuya? Dyan po. Jan na lang pa, Kuya Jan. Rest tayo yung Jay, ako nga pala si Jay Gibara. Yun lang yung hiling niya, yung pang simula lang daw. Salamat po. Sige Kuya, kami dito nag-iikot-ikot kami. Kung magmamimigay kami ng ganito. So ito, dalawa na yung binigay ko sa'yo para may stock pa. Dahil alam ko, mahirap din yung kalagayan. Kaya kami, punta na ako doon. Nakita tayo, tara. Oo, yan. Oo, salamat din. Ayun grabe yung hiling ni Kuya na ko. Tutunog na naman yung sipa. Yan na naman itong iba na natutunog ng tunog Yan ang kasi sa likod mo, yung automatic mo dyan para di ka nakaka-lagay-lagay yan. Okay. Bago ka sumakay. Ko dun sa kay Kuya yung hiling ni Kuya. Ano ba Sabi niya, sabi ko, Kuya, kung may nais kang hilingin, wala namang problema, malay mo. Sabi niya, hindi sir, simple lang. Hazard mo lang. Makasama ko lang yung mga anak ko, pamilya ko, makatabi ko lang gabi-gabi. Kasi hindi niya, ba? ha? Nasaan Andun nga sa binan niya, siya lang natutulog doon. Sabi niya kahit lang daw na panimula sa pag-upa ng bahay. Okay. Halimbawa, deposit down, ganun, na mauupahan niya. Okay na daw yun, tapos siya na daw bahala, basta yun lang daw talaga hiling niya.
Ay di, hanapan natin ang maupahan. Magkano lang naman i-1 deposit, 1 month advance, 1 month deposit, di ba? Tapos bayaran na rin natin kuryente, tubig, no? Oo. Para isang anuan na lang. Oo. Yan, no? Sige. Abangan nyo po yung pagbabalik namin nila Nathan kay Kuya Jun. Kuya Jan. Ang Yan. tunget pa ng trio Kuela Yung Jun. ito may tumutungit pa na naman dun yung Inaano mudlat. pa kami? Tungudlat Inaano pa na namin to. kayo dyan? Yan, maraming salamat. At thank you kay Ate Del yan sa pagbigay niya ng pera. At ako puro bigas lang, wala akong ano ngayon. Salapi. Wow, salapi. Pulubi. Ulubi. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel, Trio Kuela Family. Yan. Kuela Jun. At mega love shoutout sa Kalason, Team Kalason, Team Behave, Team Bubuli, Team Unity, Team Boss Madam, Angels. Yan, mega love shoutout. Hanggang dito na lang and bye-bye. Ikaw nga, ganun nga.